Tala. Grabe. Ito yung mga tropa nyo rito. Oh, what's up, Medel? Bumili ka na ng kakamba, maglalaban tayo. Yan, inaamon kita ka mo. Nakamon mo kita, Medel. What's up? Mga kamba, welcome back to my channel ulit. Magandang araw sa inyong lahat. So, palaban na naman tayo ng mga masbate natin with Mindolod. Yan. So, okay na yung Mindolod natin. Ayos na. So, yung mga may gusto dyan, pwede tayong magpa-testing, pwede rin tayong magbenta na sa murang halaga, mga kamba. Hindi totoo So, yan. Sablay na mga masbate, mga kamba. Medyo puro reklamo na inaabot natin dyan dahil medyo maliliit na siya. Natatanggalan na ng ulo. Hindi totoo yan. Mahal na, nagliliitan na. Yan na yung sinasabi ko lagi sa mga previous video ko na pagka unang dagsa at nagdagsa ng gagamba, mura na, lalaki pa. Pero pagka dumami na yung nangailangan, dumami na yung demand, kumunti gagamba, lumiit na, tumas pa. Yun ang problema lagi dyan, mga gagamba. So bago tayo magpalaban, shout out muna kay Clarence Michael Ragraigio. Yan, kay Kasakmal TV, shout out sa iyo. Sian Gaming PH, shout out sa iyo. Kay Johari Makalipot, yan, shout out sa iyo. Edeline Bagaho ng mula sa Bonifacio, Misamis Occidental, Mindanao. Yan, layo niyan. So shout out sa iyo dyan, Edeline Bagaho ng Occidental, Mindanao. Yan. Shout out din sa inyo, John Gam. Yan, si John Gam, si Royal Bonifacio, si Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos. Yan. Shout out sa iyo yan, sir. Si Byron Spider, shout out sa iyo. Si Kapata TV, shout out sa iyo. Si Gary May Banting, yan, shout out sa iyo. Tsaka si Jason Lagumes, shout out sa iyo. Kumusta ka na dyan, kabayan, sa si Jason Lagumes na nasa nasa Malaysia. So yan, mga kamba, panoorin natin tong malaban na to. Paglabanin natin ngayon yung Pokemon. Ayan. Tapos mga kalaban yan yung Tala. Ito. Ayan, malabo na tingnan. Ayan na. Ayan, maggarap ulit. Langlag yung Tala. Magaling tong Pokemon. Yan. Bilis makalusot yung Tala. Balikan mo. Lumaban ka pa. Lumaban pa yung Tala. Ako. Maglag pa rin yung Tala. Ako nang hina ang Tala. Kung nakakagat na siya, nadali ng Tala. Lumaban ka pa. Lumaban ka. Hinabol. Ayun, talo na yung Tala. Isa pa. Nanghina na yung Tala. Hindi niya nasaputan. Wala talaga. Alright, last na. Baka madakman na niya. Ito makaganti itong
Tala. Oh, grabe. Laglag yung tala. So yun mga kamba, talo ang tala. Magaling tong Pokemon. Alright. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!